Hello, good afternoon. Today, may unbox tayong cake na sponsored by Miss Annavey Flores. Madam, thank you. Ikaw ang dahilan kaya gumawa ko ng content ngayon. So, sa cake na sobrang saya ko nung pagkita ko pa lang, right? So, para makita din na din, i-open na din natin. So, but before that one, naghahangin, no? Bago yan, before that one, bago yan, okay? Kaya ko nagpapasalamat kay Madam kasi last March, ay nung March lang, March 3, nag-monetize yung channel natin. So, di ba, nakakatuwa? So, simpleng bagay, pero alam mo yon, nakakatuwa siya. So, kaya gumawa ako ng ganito. Tapos, may padala ng cake si Madam Flores. If you want to know kung paano siya makontak, so ibigay ko yung link dito, yung FB account ni Madam, para makita nyo at matikman nyo kung gaano kasarap yung mga cakes ni Madam at saka mga pastries. But of course, you need to have advance order for that. So, again, Ma'am Flores, thank you so much for this. So, i-open na natin. So ito na lang gagamitin natin, yung cake. Wait, hindi pala maputol. So, wait lang, kuha tayo ng kutsilyo. Ay, yung ano na lang, scissors. So, yan. So, thank you. So, yun, idawan natin para makita nyo. Okay, yung cake na pinapadala niya. Okay, wow, diba? Oh, diba, sobrang nice. So, i-open natin yung cake. This one is creation, right? Creation po ito ni Miss Annavey Flores. So, if you want again to order this cake, wow, mag-order na kayo. Okay, so, salamat din ako sa YouTube kasi nag-monetize na nga tayo. And the AdSense, right? Paano pala yun? Paano pala kayo makakuha at saka mag-monetize yung, yung channel nyo? So, una, dapat maka 1,000 subscribers ka. Pangalawa, dapat makuha mo din yung 4,000 watch hours. So again, dapat makalikom ka ng 1,000 subscribers and of course, makakuha ka ng 4,000 watch hours. So sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin, thank you so much. And yung mga nanonood, baka naman, wag nang i-click yung skip ads please. Nakakawa. So again, thank you so much Madam Flores for this. So i-open na natin. Wow, sobrang excited. Okay? Kasi nakita ko dito pa lang sa window, nandyan yung mukha ko. So natutuwa ako. Right? So sino ba? Sobrang packaging. Very nice. Okay? Napaka-elegant yung packaging. Kaya nakakatuwa. Gamitin natin yung tindok. Okay. So, nakita yung tiyan ko. Ang laki na pala ng tiyan ko. So, ganito na lang. Ganito na lang. Okay. Ganito. Yan. So, yan. Open na natin. Kunti na lang. So, yan. So, personalized cake po ito. Tapos, yung nakakatuwa. Paano ko pala nakilala si Miss Flores? So, si Ma'am Flores, si Madam Flores, na may-ari nitong cake, tagagawa ng cake, hindi alam yung pangalan eh. Yung tagagawa ng cake, ay ang anak niya, member siya sa group ko ng school, theater group. So, nung nag-approach ako na magpagawa ng cake, wala talagang pag-atubili si Madam. So, sobrang natuwa ako at saka, alam mo yun, fondant cake. Oh! Hindi basta-basta ang cake to, fondant. Oh, di ba? So, thank you so much Madam for this, right? Kasi open na natin. So, ito na, ma-open na natin. Oh, excited ka ba? Of course. Excited nga ako. So, dapat excited. Oh, di ba? Nakita niyo yung mukha ko. 1, 2. Di ba? Ang saya. Oh, very nice cake, right? So, ito siya. Oh. I don't want a cake. This cake. So, dito natin
Dito natin i-open. Okay. So, it's like, paano nga yun? Kasi nga, March 3, nagmo-monetize yung, ulit-ulit. Sana nga, di ba? So, nung March 3, yun na nga yung nagmo-monetize siya. So, naisip ko, parang gusto ko ng cake ng ganito. So, alam mo yun, parinig-rinig ako. Tapos yun na, andito na yung cake. So, again, thank you so much for this. Yan. Look at the Saka lights. sobrang personalized yung cakes. Ganito. Oh, wow! Right, so, yan. Ito, it's Ferrero cake, right? So, may Ferrero dito. Oh, YouTube, fondant cake, tapos yun na, sobrang ganda. Ilapit ko sa inyo ha. Yan, ilapit ko. Okay. Oh, yan, di ba? Sobrang nice. Yan. Tapos, ilabas natin. Okay, that's one. Oh, di ba? Oh, yung detail ng cake. Yan. So, if you want to know the prices, right? So, i-ano natin, i-approach nyo lang si Madam for this. And it's a very nice cakes, right? So, yan. Cakes talaga, no? So, yung cake na to, so ito, maganda din yung packaging ni Madam. Tapos, this one, right? So, tikman natin today yung pa-cake. Kasi nga, kasi sobrang aga dumating to. So, natuwa naman ako kay Madam kasi sobrang aga. Tapos, alam mo yun, sabi ko, sa sarili ko, oh, nakakatuwa talaga kasi wala naman talagang plano yung pag-YouTube ko. Pero parang nag-enjoy ako kasi paano pa pala nag-start? Bakit ako nag-YouTube? Right? So una, yung sa division namin, mayroong video lesson na ginagawa. So doon sa video lesson, paulit-ulit akong alam mo, take ng ganon. So, ang ginawa ko, kumuha ako bumili ako ng mga stand, mga ganon. So, naisip ko, yung mga mali, mga palpak, so, gawin ko munang simula sa pag-YouTube ko. So, yun na nga, yung nangyayari. So, thank you so much yung mga pinilit kong mag-subscribe. At saka yung mga, alam mo yun, mga estudyante na nag-subscribe sa akin, saka mga co-teachers ko, mga friends ko, yung sa AMA Computer College, sa Kalayaan National High School, sa lahat ng kakilala ko. Thank you so much. Saka di ko makakilala, baka naman. Sorry. Press the at saka subscribe din. Okay, so here, tikman na natin. Yan. This one, may halong red velvet, right? This one is a red velvet cake ito. Tapos this one is an Oreo, right? Ibaba natin ng konti. Right? One is an Oreo cake ito. Tapos ito, mukha ko, right? Then, Ferrero cake. Tapos ito, Take It, KitKat. Okay, so fondant cake siya. So, ito yung pinaka gusto ko, right? YouTube, right? So, 'di ba? Nakakatuwa pag may ganito kang magpadala sa iyo ng cake ng ganito. So, sobrang thank you so much. Sobrang thank you so much, no? So, thank you so much for this. So, ibaba ko na yung upuan ko. Kasi gano'n din naman. Nahirapan din akong umupo, 'di ba? So, yun, natutuwa na ako kasi ang una kong nilalaman sa YouTube ko is mga Korean. Just pure Korean translation. Tapos, alam mo yun, parang feel ko nga bored yung mga nanonood doon. So, naisip ko, magpatawa na lang kasi yun talaga yung doon ako sanay magpatawa at laging nagpapatawa ng tao, lalo sa mga estudyante ko. So, laging nagpapatawa doon. So, sabi ko, subukan mo kaya magpatawa. Wala, may kamay. Wala. May dumating na kamay. So, yun. Nung after noon, so sabi ko, haluan ko na lang yung channel ko ng pagpapatawa. So, may pagpapatawa, tapos merong, nakita yung kamay ng baby! Sino yan? Okay, so yon. So, tikman na natin.
Kasi sobrang nagtakam ako dun sa sarap. Tingnan mo, oh. Right? Oh, pag ikutin mo siya, oh. Oh, di ba? Oh. May Ferrero. Di ba? May Ferrero talaga siya. Yung nilagay daw ni Madam dito is Ferrero. So, thank you so much again, Madam, for this. So, ito, pabilog, tapos may mga, ano ba to? Crinkles? Crinkles? Kasi alam yung crinkles. Sprinkles. Crinkles. Not the fingers. Sprinkles wala, di ba? Sorry na. So, okay. Sprinkles. Tapos, yun, may red velvet cake. So, tikman na natin yung red velvet cake. Yan. Red velvet cake. Sarap. Wow. Sarap kasi moist pa siya, di ba? Tapos maramdaman mo talaga yung sarap. So, thank you so much for this, Madam. So, para ayaw kong sirain yung nasarapan ng YouTube na yan, oh. Baka hanggang 1 taon tong nasarap namin. So, dito mula sa likod, tikman natin, hiwain na natin. Napakaganda ng design, oh. Tingnan yun, yung detail ng design. Sobrang ganda. Or ako lang nagandahan. So, pag hindi kayo nagandahan, so wala naman akong magagawa. Pero pag nagandahan kayo, baka naman, mag-comment naman na, alam mo yun, sobrang ganda. So, sir, saan mo ba, magkano ba yan? Alam mo yun, konting message din. Alam mo yun, mag-message kayo. Kung gusto niyo din yung kung gusto niyo din magpagawa ng personal na cake. Kasi, kayang-kaya ni Madam gumawa ng ganong cake. So, again, oh my God, fondant cake na talaga. At saka yung anong tawag noon, yung ginagawa niya, yung makakain talaga siya. Anong tawag noon? Yung hindi siya design, anong tawag noon? Edible. Yun, edible oil. Edible cake. So dito ako sa likod kumuha kasi alam mo yun, nang hinayang ako, baka masira na yung mukha ko doon. So dito muna tayo sa sa gilid. So tikman natin. Wow, sobrang chocolate, right? Imagine mo yun, oh. Lapit ko nga sa inyo. Yun, oh. Yan, oh. Oh, imagine mo, super chocolate. Right, yun, oh. Wow. Ang sarap. Ang sarap. Wait lang. Wow, oh. Sarap. Lagay ko isang hiwa. Meron siyang caramel. May caramel sa loob. Okay? Caramel, yun, oh. Sobrang moist sa loob. Sobrang moist. Oh. Ang sarap. Ma'am Flores, thank you. Diba sobrang sarap? Sobrang sarap. Sobrang sarap. Thank you. Great. Tikman natin ulit. Sarap. There's a sale. Okay. Padami na tayo dito, no? Wow. Yun, oh, itong nasa taas, ito sa gilid na to, yung part na to, lahat makakain. Sobrang sarap. So again, if you want to order this cake, it's personal, right? Personalized cake. Just message Miss Annavey Flores or Annavey Flores. Ibigay ko yung link ng Facebook account niya dito sa baba. Tapos yun, makita mo yung marami na siyang design na nagawa. So, I trust her for this kasi ang sarap. Okay, ang husay. Kaya ako napansin nyo, may pabalons ako dito sa likod. Yan. Yung pabalons na yan, para yan sa inyo, Ma'am Flores. Yan. Para sa inyo.
Kay Ma'am Flores po yung mga balloons dyan. Right? Effort. Effort po yan, Ma'am Flores, ha? Yun, oh. Yung balloons, yan. Para yan kay Ma'am Flores. Oh. Lahat kayo, i-message nyo na si Madam kasi, nag-ring yung telepono namin. Okay, so, again, thank you so much for this, Ma'am Flores, kasi ang sarap. Tapos, napaka-creamy, tingnan mo nga yung ano niya. Pahingin nga ako ulit din ng ng kutsara dito kasi alam mo yun, hindi ko naman ito maubos lahat, diba? Yung part na to, yung part na to, lalo na tong Ferrero na to, yung half. Okay. You know. Napaka-sinful, right? Okay. Just go, Lord. Yan. And this one is Ferrero. Oh, hindi talaga tinitipid, sobra. Oh. The other question is not answering. Not answering. Sarap. No, Tapos, not answering. this one. Ano pa ba? Yung circle. Tikman natin yung circle. This one, oh. Yung chocolate. Right? Yung chocolate niya. Tikman natin. This one. Wow! May nuts! I'm going to answer. Sarap! May almond. Pero grabe yung ilalim. Yung ilalim talaga sobrang moist. Yun, oh. Nasa ilalim. Yun, oh. Yun, oh. Sobrang moist, oh. Sobrang moist. And, Kawawa naman yung anak mo. sarap! Sarap! Sobrang sarap! Yan. The balloons I have air. Yung baby namin. You want this? Sarap? Si Kuya Jun daw. Yan. Naman. Naka-edit na ba daw? Ambot lang natin yun. Nakahinga pa. Yung man? So, yun na. So, again, for the third time, thank you so much, Ma'am Flores. Ito yung mga balloons mo for you, yan. Sa inyo po yung mga balloons na yan. Yan. Yan lahat ng balloons na yan. Yan. Nang dahil dyan, Ma'am Flores, paputukan kita ng isang balloons para sa'yo. Ito na lang. Ito sa'yo. Ito sa'yo, Ma'am Flores! Ang galing! Thank you so much, Ma'am. Sa ulitin, alam mo pag may birthday, right? So, nagki-cater sila pag may birthday. Kahit anong occasions, right? Basta involve yung mga cakes. Kahit ilang layer pa yun, fondant pa yun, or yung... Basta, kayang-kaya ni Madam. So, again, at saka hindi lang yun, very affordable. At saka mayroon na, for example, mag-problem pa kayo sa pick-up with regards to that. Yung, alam mo, i-pick up mo yung i-pick up mo yung i-pick up, kasi maingay si mama eh. Kasi sabi ko, kung paano i-pick up yung yung cake, right? Pick upin niyo yung cake. For example, nag-order kayo, don't worry, kasi may contact na din si Madam for the alam mo yun, yung mag-deliver, right? So, napaka-safe at hindi talaga masisira yung orders nyo. So, again, thank you for watching with regards to my video today. And, kung sa mga content na pinagagawa ko, right? Nag-start to sa at saka, nag-start to sa gusto ko lang, enjoy ko lang kasi gusto ko may mapanood na video for this. Alam mo yun, after ng galit bigla eh. Ingay si mama. Nakipag-compete si mama ng salita sa akin. Right? Yung pagbigyan mo natin si mama. Si mama muna magsalita. Pagbigyan mo na natin. Oh, go. Oh no, the phone is
Katug, may nakalitan. Si Mother, ito ito. Ay, talaga tumigil yun. So, yun. So, ano tuloy ako? Rit, ano sabihin ko? Yun. Pag nag-start ako paano ako nag-start ng YouTube? Pag-create ng YouTube is, wala, parang gusto ko lang talaga, parang alam mo yun, parang natuwa lang ako na mag-produce ng ng mga videos. Pero yung mga videos na yun, ano talaga, wala lang, katuwaan lang talaga. Tapos yun, naisip ko, ay dumami yung subscribers. Kasi, of course, nag-message din ako na, please subscribe to my YouTube channel, mga ganon. And then, do not forget to hit the notification bell. Palita, pang Yung mga ganon. So, dumami na sila. And now on, I do have 1,200 plus subscribers. So, thank you so much sa lahat na nag-subscribe. Kahit napilitan kayo, salamat din pa din. So, yun, katuwaan lang talaga. At saka gusto ko lang din may remembrance, right? Yung memories na doon pa din. Alam mo yun, kahit still nandyan pa rin sa YouTube channel. Hindi naman nababago yun. So, kaya ginawa ko yun. Pero, basta, enjoy lang. Parang gusto ko lang talaga enjoyment for this channel. Wala namang iba. So, kung magkaroon ako ng mga content for this, hala, si Mother talagang lakas-lakas. Gusto yata ni Mama ulitin ko yung ano na to. Yung content na to. So, yun. Ano pa ba? Right? So, yun. Okay, so thank you so much for watching. Pag may tanong kayo, if you do have questions na kailangan kong sagutin din. Parang gusto ko yung mga ganun. Anong tawag nun? Yung mga questions tapos sagutin ko personally. So parang gusto ko din yun. I'm so interested din sa mga ganong content. So baka susunod yun yung mga content na gagawin ko. So as of this moment muna, so salamat muna tayo sa sponsor ng cake natin. So thank you so much again Madam Flores for this. Para sa inyo yung pasabog kanina, yung sa paputok ng kanina ng mga balloons, para sa inyo yun. Thank you so much, and wag po kayong magsawa, don't worry, I need to come up with another na content na sana matuwa pa kayo. So yung pinaka-latest kasi nung napansin ko yung mga educational, so I do have educational also, so you can click it out and check it out sa YouTube channel ko with regards to that. So again, for this one, thank you so much Madam Flores for your for the cake. Okay, God bless everyone and see you again with my next content. So baka may nakalimutan pa ako eh. And Sir Benny, thank you nung nag-appear ka dun sa sa last kong And abangan, mayroon akong prank call with Ma'am Luz Kalibas, Ma'am G, and of course kasali din si Friendship doon. May prank call ako, yun yung susunod. So nasa editing pa siya. So again, thank you so much and God bless everyone. Okay, so doble ingat po tayo lalo ng pandemic ngayon. Huwag po yung mag-alala. Dapat chill-chill lang po tayo. Okay?